Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Nagkukulang na po sa pag-aabot ng boundary si Muloy sa pagpasada niya. Feel good morning po sa lahat ng nakaantabay sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Minda ng Antipolo. Housewife, nagbebenta ng homemade longganisa. Dalawa po ang anak namin ni Muloy. Opo, isa po siyang taxi driver. Sa loob ng 6 years ng napagtataksi, wala naman po kaming naging problema dahil mabait po talaga ang amo niya. On time rin po kasi si Muloy mag-boundary dahil nahihiya po siya sa amo niya. Kasi nga po mabait, sobra. Pero nito mga nagdaang buwan, kapansin-pansin po ang pagbabago ni Muloy. Kulang ang pag-abot ng boundary, mainitin ang ulo. Hindi, basta marami pong pagbabago. Mamaya malalaman nyo na lang. Nagdududa po ako at tulungan nyo naman akong alamin kung nambababae ba siya? At ang matindi po dito, mismong anak po namin ang nakakita na may sinakay sa taxi si Muloy na babaeng mapula ang buhok. Palaging hinahatid sa kabilang purok. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Opo, Mama, naglalaro kasi kami ni Jinjin tapos nakita namin, hala, di ba taxi ni Papa yun? Taxi ni Papa tapos may bumaba parang si Bini Mika. Opo, yung red yung buhok. Yung hair, tapos red din yung lipstick. Tama po, tapos Gusto ko talaga ng ganong lipstick at hair. No, straight cap, Junjun. Tapos Mama, maikli yung short niya, yung pek. Ano yun, Junjun? Pek
Rectus short. Rectus shorts. Tapos nagbeso sila ni Papa. Hindi yung beso, Nagbeso? nag-kiss talaga sila. Ganun, no? Lips? Opo, ma, nakita ko naman. John, pinapagaan ko kasi masakit yun eh. Pag sinabi natin, pinapagaan ko lang. Sabi ko, beso. Huwag mo sabihin lahat para Ala. para makapamera tayo kay Papa. Yan na si Papa. Sigurado ba kayo mga anak, ha? Opo, Kasi sigurado kakausapin po ko kami. na yung papa nyo. Baka nagkakamali lang kayo, ha? Baka niloloko nyo si mama. Hindi po, mama. Kung may mga sinungaling dito, si papa yun. Oh. Nakapagod. Grabing traffic. Mga anak, act normal muna. Ako bahala. Okay po. Opo, mama. Hi, papa. Saan ka Oh. galing? Biyahe. Garahe, nasira yung taxi. Paamoy po ng buhok nyo. Bakit basa? Pawis ako. Grabe. Alam mo naman ako. Ang Nag-ayos bango ng ng taxi. pawis nyo. Amoy ano? Oo nga, Papa. Amoy Shampoo. Amoy sabon na yung bilog na sabon. Kaya nga po. Ano na naman to? Papa, wala ka bang pasalubong sa amin ni Jinjin? Pasalubong. Pasalubong. Papa, gusto namin ice cream yummy. Ice cream good. Ikaw nga din yun. Ice cream yummy. Ice cream good. Ging, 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 ging. Ring, ding, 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 ding. Wala akong pasalubong kasi nga sira nga yung taxi. Ha? Wow. Pasok na nga kayo doon. Ano una? Nagtrabaho, nasira yung taxi. Parang okay naman yung taxi. Pag-alis Marunong mo ka mag-drive? Ha? Init Ano? ng ulo. Ang init Marunong ng ka ba mag-drive? Hindi, di ba? Hindi ako marunong mag-drive, Oh. pero matagal ka ng driver. Hindi ka nga marunong mag-drive. Magmamagaling ka pa sa makina ng taxi ko? Ha? Yung amo ko nga, hindi nga nagre-reklamo. Ikaw magre-reklamo ka? Papa, wag na po kayo mag-away. Pumasok nga kayo doon. Muloy, Pasok! ba't ang init ng ulo mo? Wala pa akong sinasabi, ha? Pasok! Wala pa akong sinasabi. Sabi ko lang, sira ang ano. Wala pa akong ano. Aawayin mo na naman ako eh. Ganun naman yun eh. Kada uwi ko ngayon, pag kulang yung bibigay ko, away na naman. Ang baba nga ng tono ko eh. Wala nga akong sinasabi eh. Oh, ayan. Wala, sira yung taxi ha, kaya yan lang yung maririmit ko. 500 lang muna, wala talaga. 500? Muloy! Sa 6 na taon mong pagbiyahe, kahit nasisiraan ka, nagagawan mo ng paraan kasi pagkagawa ng taxi, umiikot ka pa ng isa para kumple. Hindi ko nga nagawa agad. Kasi hindi madali yung sira niya. Anong sira? Sabihin mo. Pabulok na rin yung taxi. Sabihin mo. Kahit Ano isa-isahin sasabihin? ko yung pyesa, hindi mo alam. Alam ko yan. Ang tingin Punta ka mo ng Banawe. Ang tingin mo sa akin, Tanungin mo tatanga-tanga. Matanda na ako. 6 na taong ka nang bumibiyahe. Huwag mo naman akong gawin tanga. Tanungin mo si Brian doon sa Banawe. Isa-isahin mo sa akin. Isa-isahin mo sa akin ang sira. Hindi mo alam yan kasi mga pyesa na yan, mga... Basta, sa ilalim yan, mga sira niya, mga ball joint, mga... Ball joint. mga Ano shock. pa? Ano pa? Cross joint. Ano pa? Transmission? Ibababa yung transmission? Wala ano? ka kasing alam, kaya huwag ka Wala, na manahimik ka na lang. Pwede ba? Kala Ha? mo lang wala akong alam. O gusto mo, ikaw na lang magmaneho ng taxi ko. Okay ba yon? Para matuto ka at hindi madaling mag-drive, hindi madaling masiraan. Sobrang init ng Oh, ulo. ha? Alam, hindi ako mag-boundary sa amo ko. So, sino yung Oh. nakapulang buhok? Nakapulang buhok? Alam mo, magpakulay na lang ako ng red kasi bet mo pala yung mga Beanie Mika style, no? Red na buhok, Beanie maikling Mika. shorts. Alam mo, nung nag-asawa tayo, naging conservative na ako kasi ayokong mapulaan ka ng mga kamag-anak mo. Nagduster ako, nagpakananay ako, naging conservative ako, mahinhin. Pero ang gusto mo pala yung maiikli na short, bibili na ako nun. Naniwala Ha? ka na naman sa mga chismis dyan sa labas. Ha? Anong Ano naman chismis? tayo? Chismis na naman ako dyan Hindi, sa labas. tinatanong ko lang. Ano tayo? Diretsahan tayo dito. Ayoko ng paligoy-ligoy. Sino yung nakapulang buhok na bumaba sa taxi mo? Hindi ko alam. Marami akong pasahero. Hindi ko naman tinecheck yung mga buhok ng pasahero kung bumababa sa taxi at sumasakay. Ay, hindi mo alam. Oh. Nakakaawa ka naman. Pero Bakit namimili ako? Oy, ma'am, hindi ka pwede sumakay kasi hindi pula yung buhok mo. Gumaganon ako sa pasahero ko? Alam mo, Huwag na nga tayo mag-usap. Pinapainit mo yung ulo ko. Sira na ang taxi ko. Sinisira mo pa yung araw ko. Nakakapagod na. Galing ako trabaho. Galing ako maneho. Ang traffic. Tapos ganito?
O ano? Grabe, no? Pinractice mo talaga maggalit-galitan pa uwi para hindi na kita. Grabe. Yes. Talagang sanay na sanay ka ng magmanipula. Dahil huling-huli ka na mga anak mong nakakita na may kabit ka! Yan ang gusto mo. Patunayan mo. Hindi mo mapatunayan, di ba? Bahala ka sa buhay mo. Wala akong kailangan makaalis ka na patunayan. dito. Magkain na lang ako. Bumiyahe ka hanggat gusto mo. Hanggang mamatay ka. Mambabae ka hanggang matuyot yung itlog mo. Ng mukha mo. Ah! Malay! Ng mukha! Ikalabing dalawang utos. Wag na wag aamin kahit huling-huli na. Yan ang utos na sa ulo ni Kadyot. Utos na sa ulo ni Uncle Dagol, ni Yo Saludes, mga taxi driver, grab driver, UV Express driver, accountant, attorney, lahat. Damay-damay na to. Labersonan na. Pwede ding doktor. Diba? Huling-huli na, kahit putulin ng daliri, wag aamin. Pero alam ko naman yung totoo. Magkape na lang ako. Kasi ang karma, dumadating naman yan kahit hindi ko hingin. Alam ko pong nagsasabi ng totoo mga bata. Pati nga yung mga kapitbahay ko, kinumpirma po sa akin. Kaya po, bilang ako ang legal wife ay humingi na ako ng tulong sa amo mismo ni Muloy. Yeah. Kahit kami, nagtaka rin kami. Si Muloy kasi, paano ba, darling? Paano ba sabihin ito, darling? Ang alin? Ano ba problema? Bakit naiyak yung asawa ni Muloy? Si Muloy nga daw, sinumpong na kanina. Ay, Hindi ko narinig bungol mali ako asawa. Bungol-bungol. Nang bababae ka daw, nahuli ka daw ni Muloy. Ba't ako? Si Muloy nga. Si Muloy nga. Si Muloy nga eh. Binda. Hindi, kasi si Muloy. Kung si Muloy ang mambababae, unti lang ang boundary nun. Ikaw ang may-ari ng taxi. Ikaw ang mukhang nambababa. Ang mas may kapasidad mambabae. Si Muloy nga eh. Saka sanay na ako, hindi na ako nagugulat. May babae ka, hindi na ako para matanggal. Kaya paano magulat? Hindi na ako para maging... Kinausap namin Minda si Muloy. Nagtaka rin kasi kami. At ganito yung nangyari. Muloy, ano bang nangyari sa iyo? Ba't kulang-kulang na yung remittance mo sa boundary? Ha? Ano bang nangyari? At tapos kulang na nga remittance mo. Nagkakas-advance ka pa, di ba, darling? Kaya nga, saan mo ba dinadala ang iyong boundary? Ano bang nangyayari sa iyo? May sakit ba yung anak mo? May aminin po ako sa inyo. Kuya, ate, pasensya na po, pero... Huwag ka mag-alala, hindi ito naka-record. Sige. Huwag mo sabihin, darling, naka-on yung recorder. Hindi, huwag ka na. Ano po? Inaamin ko po, may chicks po ako. What? What ba o ano? 1, 2, 3, go. Ano? Ano ba talaga? What? Dito lang di pa tayo magkasundo. Napakababaero mo talaga. Ano kinalaman ng what? Sige, 1, 2, 3. What? May babae ka. Diyos ko, napakaliit Opo, ng kita mo ng pasahero ko po siya, tapos ang bango niya po kasi at sexy. Yan ba yung sinasabi ng mga chismis sa pula yung buhok? Pula yung buhok. Opo. Aba, Buloy, mag-ingat ka, may asawa din yung tao. At saka naging ex din yun ng amo mo. Pwede yun, iba yun. Gold yung buhok ng Gold ex ba ko. yun? Ay, sorry.
Muloy, maawa ka sa asawa at mga anak mo. Maliliit pa yung anak mo, masisira ang pamilya mo. Oo nga, Muloy. Dapat gayahin mo ako na Dapat siyang pag matino. mayaman ka na. Hindi ganun. Walang pambuhay ngayon eh. Bayos ka, ha? Muloy. Kasi masisira yung kinabukasan ng mga anak mo. Oo nga po, pasensya na po ate, kuya. Huwag ka sa aming humingi ng pasensya. Sa asawa mo, umamin ka. Wag, Muloy. Wag. Ako ang iyong konsensya. Pag Bakit? umamin ka, Bakit? patay kang bata ka. Yun nga. Pero wag kang umamin kasi magbago ka na laang. Mag-move on ka na laang. Para. Pagbago ka, Oo, magbago ka ng ikaw laang. Yan. Magbago Oo. ka. Pasensya na po, kuya ate ha. Salamat po sa mga payo niyo, pero pwede po bang mag-cash advance? Hindi na pwede. Yung style mo. Ha? Chicks ka, tapos magkas-advance ka? Hindi nga ako nagkas-advance? Dali. Manhid na ako. Sabi ko nga. Hindi na ako nagugulat sa mga pambababae mo. Ayun, nasabi niya sa amin. Oy, umamin siya. Pero sa'yo hindi siya umamin. Gusto ko na po siyang iwalayan. Kawawa po yung mga anak ko, maliliit pa. Isipin mo na lang yung mga bata. Babalik na yan, maligo ka rin kasi. Lagi po Malayo mo pa, naliligo. nangangamoy ka na. Nagpe-feminine wash pa baka po ako eh. Imumog mo. Iya, basta ako ay nasa side mo. Kakampihan kita. Ako yun sa side ni Muloy. Kasi kawawa naman si Muloy, walang kakampi. Kaya naming humanap ng bagong driver. Totoo Pero yan. ang mga asawang katulad mo na mabuti ay mahirap hanapin. Tama, parang ako. Mabuting asawa. Puro kabuhat ng bangko mo. Hindi na po ako pinapansin ng Muloy tuwing uuwi siya. Lagi nga pong galit, kaya hindi ko na lang din kinakausap. Nag-aaway kami lagi eh. At doon po siya sa loob ng taxi niya lagi tumatambay. Parang laging may kausap sa telepono. Hello. Ang sarap nung kagabi. Hello. Hello. Oo. Mahal. Oh, sige na, ano na? Sige na, babay na. Muloy! Wait lang. Muloy, buksan mo to. Ibaba mo tong bintana. Sino yun? Sige na. Nag-uusap pa tayo, may istorbo. Muloy, ibaba mo yung bintana. Binuksan. Ano ba? Ba't di ka bumababa dyan? Asan ba yung bahay mo? Kausap pa ako eh. May kausap ka. Ako na uy, yung cellphone mo. Uy! Hello? Hello? Magsalita ka! Hello? Nagsasalita ako. Ba't ka sumisigaw? Ikaw yung misis. Nice to meet you, madam. Ang kapal na mukha mo. Nice to meet you, madam. Ang kapal na mukha mo. Babae ka. Uy! Pokpok ka. Huwag ka- Makati ka. Pawok Bunga- ka. Kapal na mukha Bunga- mo. mo. Landi mo. Tumigil ka. Mamatay ka na. Uy! Mamatay ka na. Tumigil ka! Yung bibig mo, ha? Masamang taba. Matagal mamatay. Kaya hindi mo mamatay. Sige na. Bye. Oh, ano ba? Kapal ng mukha mo. Sa tapat pa ng bahay natin mo yung ginagawa yung kababuyan mo. Ano bang kababuyan? Hindi ka na naiya sa mga anak mo. Pasahero ko yun, naiwan lo yung... Pasahero mo, naglalandian kayo. Mami na nga, nice to meet you, madam. Ha? Wow! May naiwan na gamit dito sa taxi. May Nagpasalamat naiwan. tayo sa soli ko. Tingnan mo, oh. 59 Mabait ako ng taxi driver eh. 59 minutes na kayo magkausap, ha? Chappy Bawal! kasi kanina, tas tawag ulit. Aray! Kapal ng mukha mo. Ha? Tatadyakan ko yung itlog mo. Agay! Kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo, ha? Ha? Ano na? Alam mo,
Sinusumpa ako sa Diyos tong araw na to, ha? Sinusumpa ko. Wala na nga eh. Sana makarma ka. Umiiwas na nga ako eh. Sinusumpa kita. Lumayas ka na nga. Lumayas ka sa lugar na to. Lumayas ka. Kapal na mukha mo. Kala mo gwapo ka? Kala mo kalakihan yung ano mo, ha? Yung junjun mo, ha? Maliit yung okra mo, ha? Sabi naman, atis babalahibo. Huwag kang ganyan. Umalis ka na. Alam mo pa, patanggal kita. O dalhin ko yung mga bata. Gusto mo? Ang kapal na mukha, ba't dadalahin? Hindi mo yun madadala. Sa puder ko sila, ha? Wala kang karapatan. Lumayas ka dito. Lumayas ka dito. Lumayas ka dito. Ito lang. Yung mga damit mo. Lumayas ka dito. Lumayas ka pa na mukha mo. Wala kang karapatan. Wala kang karapatan dito. Lumayas ka! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!